at iba pa. So, sa lahat ng nanonood dyan, kahit anywhere in the world, pwede po kayo mag-order sa amin. Dyan po sa ating page, Doc Joey Bitito page, pwede kayo mag-order. O ganun din po sa ating cellphone number na 0910-4482-598, 0910-4482-598, or pumunta po dito sa ating booking office sa Purok 1, Barangay 18, Cabangan West, in front Bangko Sentral ng Pilipinas, Legazpi City. Laging tandaan natin, ang magandang kalusugan ay daig pa ang isang katutak na kayamanan. Magandang umaga sa inyong lahat. God bless. Okay, magandang hapon, amazing people. Andito po ang ating kapatid na si Mr. Willie Adra. Is working sa Naga. Last year po ito, pumunta sa atin at due for operation po siya sa kidney stone. Kidney stone po. Ayan. At actually po, bago siya the following di dapat operahan siya. Pero nag-decide po siya na instead magpa-opera ay pumunta po sa atin at uminom po siya ng ating amazing products. So, ipakwento po natin kay Mr. Willie Adra kung ano po ang nangyari at bakit na hindi na po siya naoperahan. So, pakikwento po sa ating mga kababayan, amazing Willie Adra direct from Naga City. Sige, sir. Ako po si Willie Adra po na nagagawa ko sa Naga City. Nagkatira pa ako diyan sa Legazpi City. Nung pumunta po kasi ako, nung nagpa-CT scan po ako, tapos laboratory sa ultrasound. Na-detect po sa akin yung kidney stone, tapos yung prostate, enlarged na po. Pumunta ko po ako sa BRTTH at pinicheck up po doon sa yung kay Dr. Hayson na operahan niya po ako ng kidney stone. Puro operation ako na mayroon na po na po na naka-schedule na po. Ngayon po unless na magpo-opera po ako, pumunta po ako dito kay Dr. Bitito dito po sa Cabangan, Legazpi City upang magpatingin po sa kanya at bumili po ng Amazing 4. Yung Amazing 4. Pagtik ko po ng Amazing 4, siguro mga 1 month po siguro yung tiyan ko po na matigas po dito sa kaliwang bahagi po dito, yung matigas po dito na iniinda ko po. Unti-unti na po itong lumalambot nagiging mabuti na po yung pakiramdam ko at yung pag-i ko, tapos yung pagtay ko po maayos na po siya at yung Amazing 4 po ay tinuloy-tuloy ko po hanggang 3 months. Pagkatapos po ng 3 months ay nawala na po yung matigas ko dito sa tagiliran at yung pananakit po ng katawan ko, at yung pagtulog ko po ay maayos na po. Maayos na po. Kaya sa mga kababayan ko dyan na taga-Umapon, kung dyan sa Ginubatan po, kung may mga namatian mo kung for operation po, inimbitahan ko po kayo digdi po kay Dr. Bitito. Kung gusto niyo po na malaman na kung ako po ay nagsisinungaling, nandito po ako sa Barangay Umapon, Purok 6, Umapon, Legazpi City po. Punta niyo ako rito at ipapakita ko po sa inyo ang aking mga laboratory at CT scan. Kaya po,
kung may mga sakit po kayo, for operation, wag na po kayong pumunta sa ano, wag po kayong magpa-opera kaagad. Unless po na pumunta na po muna kayo dito kay Dr. Willie ito at testingin po ninyo ang Amazing 4. Dahil po ito ay mabisa at talagang aprobado po. Salamat. So, ibig sabihin, brother, ay hindi ka na-operahan bagkos yung problema mo sa kidney stone at saka doon sa prostate ay nabigyan ng kalunasan at ngayon po umiinom ka maintenance na lang para maiwasan na ang bumalik iyong mga karamdaman. Opo, opo. So, thank you so much. Thank you so much to the Lord Jesus Christ. Amen. At thank you so much din po sa ating mga produktong Amazing Por from America. Thank you so much din, brother, at nagtiwala ka sa amin Thank you. na yung sinasabi mo namin parati sa radyo na talagang totoong-totoo na makatulong sa ating mga kababayan. Congratulations and God bless. Okay, magandang umaga po sa inyong lahat. Andito po sa atin si Nanay Carmen Gonzales. Ito po ay taga Arimbay, Legazpi City, pero ang pamilya niya talaga from Ligao, Apio-Duran. At siya po ay pumunta dito ni tatay several months ago na may mga health concern. Nanay Carmen, pakikwento po ninyo sa amin kung ano po ang mga karamdaman ninyo, lalong-lalo si tatay, at kailan kayo uminom ng Amazing 4 at ano po ang nangyari, ano po ang magandang nangyari sa inyong pag-inom ng ating mga produktong natural. Ay, at ang masasabi ko, talagang the best ang produkto ni Doc yung Bitito. Doc yung Bitito. Kasi yung mister ko, nagbibig sa digdi at nagpabulong. Yung nagkonsulta tungkol sa mga karamdaman ni tatay. Ano po ang mga karamdaman ni tatay? May sa Diabetes. may sugar, Sugar. May high blood. may high blood, May high blood. tapos may- sa ano pa ito? May problema sa lungs. Sa lungs, May katarata. tapos yung tuhod, May arthritis. arthritis. At pag umutot, Pag nag-atot siya, yung kahit mabataon ka. mabataon. Ngunyan, dahin ng parang, maski nagkakag kami sa mga Wala na. Wala nang amor. Ilang linggo, ilang buwan na nakita mo, nanay, na mayroong malaking pagbabago kay tatay nung uminom ng ating mga produkto? 20, ako din nga niyang kiyang, Dahil 3 months? 3 months, 1 month lang. Oo. 1 month lang, may magayon nang nangyari na. Nangyari sa iya. Sa kuno niya, nag-ano pa kami kan, ano ito, bulong digdikido. Migawan. May gawan. Oo, dati Amazing 4. Kami simpo. Dahil sa na-address yung karamdaman sa sugar, sa high blood, Sa blood. so arthritis, na-address, so sa lungs ay gumanda na. Patay ngayon, so kanyang pag-utot ay mabango na. Wala nang amoy, wala nang amoy. Grabe, so phenomenal. Ano po masasabi mo, nanay, sa mga nakikinig? O, kaya kamong mga, may mga, kaya kamong may mga karamdaman, magdigdisa na kami kay Doc, yung Bitito. Tayo yun nga, mga bulong nga, talagang imported, talagang Aprobado. Aprobado. Yan. Kaya, Na nakakatulong. nakakatulong sa itong kalusugan. Wala pang side effect kasi natural. Walang side effect, wala kasi natural. Yeah, dahil sa natural. Okay. So ikaw, nanay, umiinom ka na rin ngayon. Ano iniinom mo? Itong kape, Yung kape naman, Migay Coffee. sa kanyang green tea, Okay, yun ang iniinom mo naman dito sa atin. yun naman ang tigil. So, nanay, maraming salamat. God bless and long life. Okay. Salamat. Okay po. Yan po si Nanay Gonzales, ang asawa niya, pinsan po ni Mayor Gonzales ng Ligao City. Yan. Mga ano lang po ito, low profile, pero ito yung mga yamanin. Sana. Sana. Sige, God sanay kitatay. God bless po. God bless. Salamat. Ako po si Ramilo, taga Barangay 28, Victory Village. Nagdigdig ako kay
Doc Joey Bitito para pakonsulta para makainom ako kan sa iyang mga produkto na Amazing 4. Kanya nag-inom, natawan ako kan so itong Amazing 4 medyo marahay na po ang pagmati ko. Ano po tayo dati sa mga namatian mo, yung mga karamdaman mo po? Dati maluya ang pagmati ko, ang pagkaturog ko. Dahil ko nang naturog di maray ta, pirmi lang ako nag-iihi. Sa ngunyan, maray na ang katurog ko. Kaya na ako masyadong napitiro. Dati po ay, perang beses ka po mag-ihi sa Minsan, body po. anong pito. Mm. Ngunyan, duwa na lang ang pag-iihi ko. Almost normal na. Normal na. Ngunyan po, naka 3 months ka na po sa muya. So, binabaan ka na po sa dosage mo. Okay na po gabos na health concern mo. So, ngunyan po, tatay, ano po, so pwede mo pong masabi, ma-recommend regarding po sa pag-take mo kang products po ni Doc Joey? Medyo maray na talaga. May rekomenda mo ba sa mga kababayan mo, sa anak mo? Para sa kuyang mga kamag-anak, mga kakilala, kung mayaman hindong mag-arman sa kuya na magrahay, dumidimong po kamo kay Doc Joey Bitito. Tanganing magrahay man kamo. Panigwa man kamong mga nakakaramdaman. Okay. Salamat Okay tatay, po, God tay. bless. Thank you and good po. Okay po, salamat. Apo, thank you po. Okay, amazing people, andito po si Amazing Mel, Navarro Millares ng Kamalig Albay. Meron po siyang isi-share sa atin. Before na uminom siya ng ating mga produkto, at ngayon po nakainom siya, pati na ngayon po yung kay mother, nakainom na rin. At isi-share niya po kung ano po na itulong sa kanila ng ating mga amazing products. So Mel, paki-share nga sa atin. In advance, happy birthday pala. Thank you daw, advance din. Ano po, dati po, lagi pong masakit yung dibdib ko, tapos may acid din po ako. Nasa reflux. Opo. Tapos po, na pumunta kay Doc, payat ko. Sobrang payat mo. Eh ngayon, sexy ka na. Yeah. Sabay tamaan ko, Doc. Ano po, para pong lantang gulay yung po noon, pag-aramdam. Tapos nung nag-try po akong uminom noon, Amazing Trio, yun po, mga ilang weeks lang po, ako ng magandang pakaramdam. Hanggang ngayon po, pabalik-balik na din po ako kay Doc na nabili. Malaki ang nagawa sa inyo ng amazing products natin. Pati si nanay, di ba, umiinom na rin ang mama mo? Ano naman ang naitulong kayo nanay? Ano po, yung sa tuhod po. May arthritis si nanay. Nung uminom, gumanda, nakalakad na siya ng maayos. So praise God, hallelujah. So ano masasabi natin sa mga nanonood ngayon? Ano po, wala naman po masamang mag-try kasi maganda po yung resulta na nyo po pag minom po ako yun ng product ni Doc. Kasi po ako, ang tagal ko nang umiinom. Talaga, amazing po talaga. Okay, congratulations. Good luck. Thank you, Lord Jesus Christ. Salamat. Okay, amazing. Diyos maraming na aldaw, mga tugang kong minamahal. Andito po si Mrs. Salvacion Villa ng Legazpi City. Siya po ay nagdigdig kan mga nakaaging alda linggo dahil sa may problema po yung sa iyang agong na nagparakulog ang tulak at nangangamba sila baka madala sa ospital. At ang ginawa niya kasi siya ay nirefer ng isa ring kapitbahay dito sa amin. Ang ginawa ko po kasi kulang po yung budget, pinainom ko ng Mega 1. I think 4 na kapsula isang araw, ano? So, 3 kapsula lang. Aga o tubanggi. Ngunyan sa pag-inom niya po ng ating Mega 1,
perang aldaw o linggo, Mga 2 weeks, naka-recover na siya. 2 weeks lang naka-recover na. So dahil na po siyang ininom na iba, migawan lang. Oo. So ngayon po, pag may pera kayo, umiinom pa rin. Oo, Parang continue. prevention. Oh, so Continue. praise God, talagang very powerful ang ating migawan from Florida, USA na tinawag sa atin ng dakilang Panginoong Hesus. Ngayon, nakwento mo naman, bumalik ka ulit dito kasi yung apo mo, Naginom kay Amazing Juice. sabi mo, galing na sa mga hospital, doktor, ilang doktor na lahat, hospital lahat ang Tulog na. tulong doktor. Oo, Kasi nagpara ang problema, sobrang sipon, abo, nakainom na mga bulong for 6 months, hindi gumaling. Dahil may siya dok nag 6 months. Mga perang kulang. So mga antibiotic lang. Antibiotics, pinainom mga antibiotics at ibang gamot. Salbutamol, cetirizine. Oh, sa tulong doktor na yun, mga porles, ilang buwan siyang uminom ng mga synthetic drugs o sa doktor mo, Mga perang 1 kulang. week ang ano sa kuya kan doktor. Pero Hindi, doon sa isang doktor, 1 week. Oo. Tapos, another naman nagpa-check up naman ako today naman na ano na alis. naray. Lipat naman ako tapos try ko siya kung Dahil mo na pagsabihin tabi ang doktor at saka hospital. Ayun po. Oh, nilipat mo uli. Hindi pa rin naray. Nilipat mo uli. Oo. So, nakatulong kayong consultation bago di sa kuya. So, simula na siya para abo, sipon, perang linggo o buwan siya nagparaabo sipon na hindi gumagaling. Aluido. Mga perang ano eh. Mga magsi 6 months nga. Oh, 6 months. Pero Ang sinasabi ko sa inyo, 6 months na ang abo, sipon, hindi gumagaling. Saka kayo pumunta sa akin. Nung pumunta ka sa akin, ang tinay mo lang, Amazing Diyos at saka Miracle C. Amazing Diyos, Miracle C, ang pinainom mo lang. Ilang araw, ilang linggo, nakita mong may kagalingan yung apo mo. Naubos sarong box. Sarong box? Mega Mira- Amazing Juice. Amazing Diyos, Sarong aruga ni Doc. sarong blister. Oo, yun. So, more or less, isang linggo lang. Oo, sabay-sabay ko ito. So, isang linggo, ano na nangyari doon sa anak mo? Naka-recover na. So, in 2 weeks, totally nawala na. Oo, dahil na siyang amo mo niya. Wala nang amo talaga. So, praise God. Pagpasalamat tayo sa dakilang Panginoon sa Ako Kristo. ninyo mag-irari ako na Amazing Juice. Siyempre, kasi doon gumaling yung apo mo, natulungan ang apo mo, ay kailangan, kaysa, sabi nga natin, gumaling ka na, bakit mo hihinto? Ayun. Huwag mong putulin, mag-maintenance na lang tayo. So yan tabi, ano masabi mo sa ating mga amazing for amazing Diyos? Ako na, napasalamat ko sa imo, Dok. Sarong pa, may way man na nagtao di isa ko yung tao, na naturuan ako na hindi, narahay so ako so makuha ako. So magpasalamat tayo kay Lord na natulungan kayo, ang asawa mo, ang iyong anak, at marami ka na rin na mga nirefer dito, nirecommend mo na si mama mo, si Francine, sino pa? So lahat po sila natulungan ng ating produkto. So ano masasabi mo sa ating mga nakikinig, nanonood ngayon? Hindi, ano masasabi? Re-recommenda mo ba ang ating mga produkto sa kanila? Lalo-lalo may mga karamdaman. Ayun. Ituro ko rin sa inyo na maray na bulong, maray na para sa kuya na pati ako man ang karahayan talaga. Na-experience ko man ang pagmati ko kang so. Ikaw umiinom ka na rin? Opo, Dok. Okay. Talagang nagsabay-sabay kami ni Ago. Ikaw, anong mga health concern mo? May ako, heart enlargement. May heart enlargement ka. Tamang-tama yung ating mga produkto. So high blood ko, nawara. Okay, So, gumaling ka rin. palpitation. Palpitation mo, okay na rin. Normal ka na rin, hindi ka na nagpapalpitate. So, yan po mga minamahal kong kababayan na ito po ay isang pagpatunay ng ating mga produkto talagang nakakatulong para po tayo magkaroon ng magandang kalusugan. Ang kailangan natin, sabi nga, there's no harm in trying than none at all. Parati tayong manalig sa dakilang Panginoong Hesus. Pagdasal natin, bago tayo uminom nito at maniwala po kayo, sa ako po naniniwala na malaki po, hindi ko masabing 100%, pero malaki po ang magagawa nito para po tayo magkaroon ng magandang kalusugan.
So maraming salamat, madam. Congratulations. Tapos, nag-recommend sa Podig Dio si, Manay Silya, so kataning may Cecilia de Belen. Oh, so congratulations din, Manay Celia de Belen. Oh, yan ang dahil sa Dahil sa sa iya. imo, naging instrumento ka ni Lord para matulungan itong ating kababayan na gumaling siya, gumaling asawa niya, gumaling yung apo niya, at marami na rin natulungan ng ating mga produkto na galing sa Amerika. Maraming salamat. Umaga po, mga minamahal naming nanonood sa amin ngayon ay andito po si Madam Cherry, taga Maslog, Legazpi City, na siya po ay ang kanyang asawa dati ay na-stroke noong 2021 at hindi na po makalakad. Talagang grabe ang sakripisyo nito ni Madam, at siya po ay uminom ng Amazing for during the time hanggang sa yung kanyang pong wheelchair ay bininta na sa akin at para makabili po ng ating mga amazing products. Ikwento mo, Madam, kasi sabi niya ngayon, yung kanyang asawa po dati, hirap na hirap sila. Ngayon po ay nagmumotor na, nag-drive na ng motor. So it's amazing kasi ngayon bumalik siya at bumili po ng ating mga produkto. So Madam, kwento po ninyo sa ating mga nanonood yung nangyari po sa inyong asawa. Last 2021 po, Dok, inatake ang asawa ko. So, dinala namin sa ospital at nung ilabas ay totally stroke na talaga siya. Talagang hindi na Hindi na siya makalakad. Nakahiga na lang sa tama. Siya. Tapos nung nangyari ay may reseta sa kanyang 7 Gamot. na hindi naman sa kanya talaga tumatalab. Sabi niya, ay alisin mo na itong mga gamot sa akin kasi hindi na talaga ako. Hindi niya kaya. Wala na talaga ako. Pag-asa. Nararamdaman na pag-asa. Sabi ko, ano naman ang gagawin ko? Sabi niya, hanapan mo ako ng magandang gamot para naman gusto ko pa mabuhay. Kaya na-invite ako ni Mrs. Olimpo. Oh, Miss Olimpo, na yung anak na natulungan natin kasi kung may leukemia, yung anak niyang dalagita, nagiging mo. Sabi ko, inanap ko yung office mo. Nalatagpuan ko ba doon basta may BCGB. Opo. So, hinanap ko ang makalipat dito sa Albay, sa Bagong Central. So, dito na ako nagbili ng gamot sa'yo. So, ngayon, nung nakabili ako ng gamot, dahil meron pa akong budget, nasa wheelchair ko siya. So, uminom siya ng Mega 1 oil. Naubos na yung isang box. May pagbabago agad. Nakalakad siya. Nakatayo na siya. Tapos nawala yung mga manas niya. So, ngayon, So ilang linggo po yun, ilang buwan bago siya nakatayo o nakalakad? madali lang. Mga isang buwan lang. Mahigit isang buwan. Mahigit isang buwan lang. Oo, mahigit Na isang dati buwan. ay nakahiga na lang sa kama, ngayon nakatayo. Oo, madali lang makaskas yung Makaskaso. Kaya nung naubos Nung naubos na yun, sabi ko, wala na akong pambili. Dapat ibigay sa akin. Kausapin ko na lang si Doc Joey na ano kaya kung nakatayo ka na, gumaling ka na, nakalakad ka na, wala nang gagamit ng wheelchair mo, kahit ko na lang para finish yung patno. Kaya pala sabi mo sa akin noon, Olok Joy, pwede ba ang wheelchair ko? Ibenta ko sa iyo. At ibili ko ng itong mga produkto mo natural na nakatulong sa iyong asawa. Sabi ko naman, para tuloy-tuloy nga ang paggaling, okay. So, nung pinainom mo siya noong mga produkto natin, ano nangyari? Tuluyan siyang Tuluyan gumaling. siya gumaling Praise God. sa ngayon, nagmumotor na siya. Jesus, praise God, hallelujah. Nakakatulong na siya sa akin sa pagsain, Yes. kaso, syempre matanda na siya ngayon. No. Yung ugali niya na naman. Ay, Gagaputin natin. hayaan mo na yan. Yung ugali na So, ano pong masasabi ko sa ating mga
Maraming Doktor. salamat at talagang amazing. Amazing talaga. products. Ngayon, eto, bumalik ako kay doktor Oo. para bumili naman ako, nagkonsulta naman ako kasi Para sa bumalik inyo na naman. naman yung aking hyperacidity dahil stress na nga ako. Okay. Sa sobra na naman ang kanyang Kaya relax, kasawan. relax. Laging magdasal tayo sa Panginoon. Opo. Positive attitude. At ito mga produkto natin na nakatutulong. Opo. So ano po masasabi ninyo, madam, sa mga nanonood sa atin ngayon? Doon sa mga nanonood at hindi pa nagsubok na bumili ng gamot ng Amazing Treo at saka Amazing 4, Mega 1, at saka lahat ng produkto, subukan nyo na kasi hindi kayo magsisisi. Talagang may pagbabago, may ako nga ito, o tingnan mo, masakit ang aking katawan at saka ang tiyan ko. Ito, nag-try ako ng green tea. Okay. Naramdaman ko parang nawala na yung hapdi ng aking bituka. Iya. Kaya lahat ng mga hindi pa nakapag-try ng gamot ng Amazing Treo, punta na lang kayo dito kay Dr. Joey Pitito sa tapat ng Central Bank. Mabait si Doktor kung kulang ang inyong budget. Hindi nyo na lang kausapin. Hinganan nyo na lang ng discount. Kasi ako nga, ito, nag-avail ako ng discount. So, kung gusto nyo mag-member, pwede. So, maraming salamat, Dok. So, thank you so much, madam. Talagang Salamat. God is good. God talagang gumagalaw siya para matulungan ang ating mga pasyente. Kasi ang sinasabi ko parati, ang ating Panginoong buhay ang gumagawa para po tayo matulungan. Maraming salamat. At ginagamit lang po ang ating amazing products, mga amazing po na yan. So salamat. Hopefully si Sir ay tuloy-tuloy ang pagaling, tuloy-tuloy magkapagkamo, magdandahan lang pag-drive ng motor. At kayo naman sana po ay lalo tayong lumawi ang buhay. Umaga po sa inyo. Ako po si Corazon, ako na taga-Banyag. Nagpunta ako kay Doc dito for dahil na mayroon akong rashes at saka nabagok yung ulo ko. May sugar ka ba? At high sugar pa Ay, ako. sugar. Tapos, sabi sa akin, opera na ko ta. Sa ospital, sabi na lang ka. Oo. Hindi na nabagok so ano ko, sa payo. Pero wala naman akong nararamdaman eh. Kaya nagpunta ko kay Doc dito, parang tinisadis ko sa iya kung anong narayon. Kaya di pa akong sa loob ng 2 semana, 2 linggo. 2 linggo, at saka yung missing Amazing juice, amazing pork, missing 4 at saka ano, amazing juice, amazing coffee. missing coffee. Opo. Yan. At saka sa loob ng 2 semana, naraya ko, wala nang rashes. At saka nag-abil pa ako ng sabon, ng kape. Oh. Salamat sa Panginoon sa Galing ka. galing ako at wala na akong ano. So rasis mo nanay, nawala na talaga. Nagralaya na Oh, baga. wala na. Tapos yung sugar mo, nagpa-laboratory normal, 110. Okay, so Papunta ko almost, kanina. opo. Yun sa dinere. Okay. 1 na lang. Okay, so almost normal. Opo. Kaya napunta Pagkatapos- naman ako kung ano ang maraming pag-maintain ko. Opo, pwede po yan na maintain ka na lang. Doon po sa Amazing po, ilang beses ka umiinom? Twice? Twice a day. Twice a day. Oo, 4 na ang kapsula. Opo, so gawin natin siguro ngayon, baka once a day na lang. Tapos, maaaring lagyan na lang natin 1 mega once sa gabi para mabawasan na ang expenses mo. Pero tuloy-tuloy din ang pagaling mo. Kasi 2 weeks pa lang, ang laki na ng Kaya nagkakas nga, mo. maski ako maray na, punta rin pa rin ako dito. Yes, kaya lang kasi Oo, maintenance. maintenance. Kasi nga po, ilang taon na kayo nanay? 78 na. Oh, Sa 78 January, na. 79 na. Wala Okay. man akong maintenance kasi. January sa Ayun lang ako 79 na nangyari si nanay. Walang Kaya- maintenance. Ngayon po ay dahil po sa Amazing po, gumaling yung kanyang classes. Lapis, Yung nagralaya sugar na niya, nag-normalize. Pagkatapos na magok mong ulo, hindi na sumasakit ngayon. Uy, ito nga Ayaw. nabagong pa. Yan ang bagok sa iyo. Kaya nagpapasalamat si nanay. Unang-unang kay Lord Jesus Christ. Pangalawa dun sa ating mga amazing products. At natagpuan mo ito at nakainom ka. Napakinggan ko nga sa radyo, kaya Opo. sabi ko, magkadamot akong kwarta.
pupunta ko dito. Opo, Kaya nangyari ngayon, na po nangyari yan. na. Opo. So ano po masasabi ninyo sa mga nanood na nakikinig nanay sa atin ngayon? Meron nagsabi sa akin si, yung kabarkada ko. Saan ka pumunta? Sabi ko doon. Hindi ko man sinabi. Oo. Siya ay yung mga kati-kati sa buwan. Paid nga ni sa labas, pero nakakain siya ng maralo na Oo, ganun. naganapin. Oo, anong maralo sa Oh, dito rin, yung amazing problem. Oo. So masasabi mo po nanay na ito may rekomenda mo sa lahat nitong ating produkto na sila'y matulungan din. Yung lahat ng mga nakikinig na may mga karamdaman, pwede mong i-recommenda mo sa kanila dahil ikaw natulungan ng ating amazing po. Sasabihan ko si, huwag ng pangalan. Awan ng pangalan. Sasabihan ko siya na pumunta ka dito. Yes, pwede mong samahan. Oo. So yun, Samahan ko siya. ang ibig sabihin ni nanay, lahat ng mga may karamdaman, mga kaibigan niya, kamag-anak, kakilala, at kahit po yung nakikinig ngayon, subukan po ninyo ang amazing po na galing sa Amerika, sapagkat kung si nanay ay going 79 by January, natulungan ng produktong ito na gumaling ang kanyang mga kate-kate, yung rasis niya sa katawan, yung kanyang sugar ay nag-normalize, yung kanyang nabagok ang kanyang ulo na tulungan, ito po ay makakatulong man sa inyo kung kahit man ano po ang inyong mga karamdaman. Kaya magsadya lang po kayo dito sa ating opisina para magkaroon din kayo ng magandang kalusugan. So nanay, paalam na po tayo. Thank you for your, Assistant. at saka thank you kay Lord. Hanggang ngayon, ay, 79 na ako, walang sakit. Yes. Yan lang ang kati-kati ko. So, Walang iba. ang importante nanay, sabi ko nga parate, God first. Ilagay mo nga nanay ang kamay mo ganun. God first. God first. Again, love. Love tayo. Love natin. Ganyan, love. Love sa bawat isa. Then, success. Success. Ganyan. Success. Kaya, successful kang gumaling ka. Magandang tanghali. Ngayon po may special guest tayo sa ating programa na ang pinakamaganda at matulungin, matalino na si Director Joycelyn Cabanya na naging kaibigan natin simula pa noong 2020 at siya po ay naging chairman din ng ating samahan, yung Miss School of the Philippines, which is I'm the present president. So, siya po ay nagkaroon ng iba't ibang klaseng mga karamdaman noong bago pang 2020 at siya ngayon po ay pinangat tayo na bumalik siya sa Bicol, nag-stay po sa Dorothy Resort kasi po may team building ng kanyang grupo. Kaya may papaliwanag sa atin ni Madam Joy ang mga nagawa ng ating Mingawan, ng Miracle Sea at ng ating Amazing Po. Magandang tanghali sa iyo, Madam Joy. Good afternoon, Joey. Good afternoon para sa lahat na nakikinig. Ako po, bilang isang kaibigan na kami, Joey, nung kakilala kami 2019 yun o 2020. Na sa sa akin, medyo nag-isip ako. Pero, i-try ko rin talaga kasi lang ko yung maramdaman ang dami kong maintenance. So, nagsama at saka yung amazing ng ang daming nagbago sa akin. Sa lahat na aking meron akong migraine, high cholesterol, tumaas ang aking BP, tumaas ang aking urine. Kasi hindi talaga Okay, no, at the same time, Director, minsan ay nag-text ka sa akin na ikaw ay na-COVID at sabi mo
ay nakanan sa inyong bahay. At sabi ko sa iyo, uminom ka ng amazing po dahil nga po ay mahirap ang ma-COVID at nanghihina ka noon. Noong uminom po kayo ng COVID, bakit anong amazing po? Bakit? Nung una, nung tinext ko si Dr. Joey, kaya nag-positive ako. Kasi dahil nga kahit COVID noon, panay pa rin ang trabaho namin, kaya ganyan talaga tayo na public servant. Inayad na ako kung anong dapat kong inumin. Sa first day talaga, parang pili ko talaga kasi mayroon talaga akong symptoms na ramdaman. Mga after 3 days kung tayo sa ganun ni Dr. Joey, wala pa rin kasabi ko niya. Aking mga kaibigan, mga staff ko, aking boss, kumusta ako? Sabi ko, hindi man talaga ako na-positive. Dahil talaga sa gamot, mga food supplement ni Dr. Joey, at sila din ako paano pag-inom, malaki masyadong sa aking kalusugan yung time na yun na ako ay nahuli. Naikwento mo rin sa akin na yung ako ay sakit na sa ay hindi siya halos makatalo, kami hindi magalaw, at kung papasok sa eskwela ay inaalsa ng driver. Pero at ng ano po ang sa akin? 12 years old na ngayon po sa akin po, 14 years old na ang ima po. So, yung pag-aalo ko talaga, sa awa ng Diyos kasi wala ka siyang lakas. Hello everyone! Diyos, marahay na pagkahapon po sa Indogabos. And welcome po digdi sa programang Kalusugan, Kabuhayan at Kaunlaran. So, sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joey Bitito and to our Vice President, Ma'am Ann Bitito Benzena, good afternoon po sa inyong lahat. And of course, sa aking partner na si Miss Angel. Ayan, so maraming salamat Miss Angel sa pag-assist kay Miss Len. Okay? So, kamusta po? Kamusta po kayo? Ayan, sa mga nakaantabay po sa radyo. Ayan, nakikinig po sa kanilang tahanan. Of course, sa mga nakaantabay din po sa ating Facebook page na Doc Joey Bitito page. Ayan, so good afternoon, good evening. Ayan, so kamusta kayo? Sana nasa mabuti po kayong kalusugan. Of course, sana nasa maayos din po kayo kalagayan. Ayan, so nandito po si Miss Len upang po ay maghatid naman sa inyo ng magandang programa. Diba? So, take note, ayan, sa mga nakikinig. Ayan. So, sa mga nakikinig po sa radyo, especially sa mga maraming duda. Diba? So, talagang yan, makinig tayo para mabigyan kayo ng magandang idea. Ayan. So, ano ba yung mga products ni Doc Joey? Ayan. So, bakit marami tayong natutulungan? Marami tayong nalulunasan na iba't ibang uri ng karamdaman. Diba? Kasi minsan, diba, nakaka-encounter tayo ng mga taong medyo negative. Yan. So, kung gusto natin na matulungan, yan, so magdasal tayo, 'di ba? Huwag yung puro duda muna. Yan, so natatakot. Yan, kung wala nang choice, saka pupunta kay Doc Joey. Yan, so kailangan kung hindi pa, yan, huwag na natin hintayin na lumubha ang ating karamdaman bago tayo pumunta kay Doc Joey. 'Di ba? So kaya ngayon pa lang na medyo malakas ka pa, wala ka pa masyadong nararamdaman, pero medyo may nararamdaman na yan. So, pumunta na kay Doc Joey. Yan, kung saka malala, saka tayo pupunta kay Doc Joey para matulungan kayo, diba? So, kasi, yan, mahirap din tayong matulungan kung medyo papalalain na natin yung ating problema sa kalusugan, diba? So, kaya po, makinig lagi sa programa ni Doc Joey.
Ayan, makinig sa mga testimony natin na marami na tayong nalunasan sa iba't ibang uri po ng karamdaman. Ayan, so tanungin po natin ang ating sarili. Ayan, so ilang taon na ba ako umiinom ng aking maintenance sa high blood? Pero nandyan pa din po ang aking high blood pressure na hindi po manormal. Ayan, so kaya po, ayan, kung gusto natin na tuluyan na maayos po yan, ayan, sa maagang at sa maayos na pamamaraan, ayan, subukan ng ating Amazing 4, Amazing Trio at si Mega 1 Capsule. At saka, kung tayo po ay magpapakonsulta kay Doc Joey, ayan, so talagang bukal sa ating puso't isip na talagang ito yung makakatulong po sa inyo. Ayan, so kasi kung saka pupunta tayo kay Doc Joey, kung saka malala na ang ating mga health concern. Ayan, so habang maaga pa, magpakonsulta na. Kasi kapag hihintayin natin na lumala, huwag po tayo mag-expect within a day, within a week, ayan, na magaling na tayo, diba? Kaya nga lagi namin sinasabi dito na lahat pong bagay may proseso, diba? Bago kayo naging professional, dumaan kayo sa pag-aaral. Ganon din po sa ating mga amazing products, diba? Bago tayo gumaling, kailangan nyo po gumastos. Ayan, gastusan natin yung buhay natin para gumaling tayo. Ayan, so kaysa tayo, diba, bibili kay Doc Joey, try lang muna namin Doc Joey within 1 week, within 1 month. Ayan, samantalang nagsakripisyo tayo sa sakit natin for how many years, pero nandyan pa din po ang sakit natin. Ayan, so huwag ka din mag-expect na kapag nag-take ka nito, bukas magaling ka na. Diba? Wala po ganon. Ayan, lahat dadaan tayo sa proseso. Kaya nga kung ayaw natin gumastos, disiplinahin po natin ang ating sarili. Yan. So, kung ayaw natin magkasakit, huwag tayong kumain ng mga bawal. Ayan. So, pero kung dumating yung oras na kailangan mo ng bayaran, lahat ng mga ginawa mong mali noon, syempre kailangan mong gumastos para mabuhay. Diba? So, katulad po niyan, yung ating mga amazing products. Diba? Ito ay all natural. Ayan. So, gawa ng ating dakilang Panginoon. Ayan. So, ito ay mga gulay, prutas na kailangan po ng ating kalusugan. Kaya po kung tayo, maraming duda, maraming tanong, mas maigi po na magpunta tayo dito kay Doc Joey. Since every Wednesday, every Saturday, 1 p.m., nagkakaroon tayo dito ng orientation, free health consultation, and also free health business orientation para po maintindihan natin yung mga products ni Doc Joey. Yan, kung ano yung mga iniinom natin. Kasi usually, yung mga iniinom natin, hindi naman natin alam kung ano yung mga ingredients po doon. Dito, sa mga products natin, like sa Amazing 4, Amazing Trio at si Mega 1, pinapaliwanag natin dyan ano yung mga benefits na pwede natin makuha. And of course, pinapaliwanag din po natin dito kung ilan yung dosage na kailangan ng ating clients. Pero minsan, nagkakadepende tayo sa budget ng pasyente, diba? Pero kung kaya at afford natin, si Amazing 4 mas the best, diba? Pero kung po tayo pupunta kay Doc Joey, may sakit na tayo, cancer, may high blood ka na, yung BP mo almost 180 to 180 over 100. Pero gusto yung budget natin, almost 2,000 pesos lang. At kumbaga, kuripot na tayo lumabas ng pera, samantalang yung sakit natin, malala na. 'Di ba? Pero noon, ilang beses ka na hospital, hindi tayo nagrereklamo. Ayan, so kaya po, ayan, tanungin natin yung sarili natin. Ayan, tama ba yung ginagawa ko sa ibang tao? Ayan, so, kaya, ayan, tanungin natin. Ayan, isipin muna natin bago tayo magsalita. Diba? Kumbaga, tanungin natin na samantalang noon, ilang taon na ako gumagastos pero hindi ako nagrereklamo. Ngayon, lumabas lang ako ng 6,000 pesos, hindi ako gumaling pero nagrereklamo ka, diba? Kaya ayan, habang hindi pa tayo
na-hospital, hindi pa tayo nagkakasakit. Ayan, disiplinahin na natin yung ating sarili. Ayan, so para po ay okay tayo. Ayan, so gigising tayo sa umaga, 'di ba? Masaya na wala tayong iniisip na problema. Ayan, kaya nga yung mga ibang pasyente natin dito, yung mga client natin dito na may talagang may mga anak na nurse. Ayan, so kasi dito sa atin, all natural. Ayan, so kasi yung iba yung pinag-aralan ng may synthetic, iba yung pinag-aralan ng natural. Kaya iba-iba po yan. Yan, so kaya nga yung iba, yung mga magulang natin, talagang, kumbaga sumusuko na din sila. Kasi nga, ilang taon na silang umiinom ng gamot, pero hindi sila gumagaling. Diba? Pero, kaya nga dito sa atin, may option kayo. Ano yung gusto nyo sa buhay ninyo? Ayan, so kung gusto nyo humaba ang buhay ninyo, ayan, so isipin muna natin ang mabuti. Kaya nga, bago tayo magdesisyon sa ating sarili, mag-isip tayo, magdasal tayo ng ilang beses para maintindihan at maunawaan po natin. Diba? Ayan, so kaya po sa mga nakaantabay sa atin, especially sa mga natulungan na po ng ating mga Amazing 4. Ayan, so talagang nagre-refer po sila para po makatulong din sila sa mga taong gusto matulungan. Ayan, so katulad po ni Nanay Magdalena kanina, ito po ay may mataas na creatinine. Ayan, so si Nanay, ilang taon siya uminom ng kanyang sa high blood. Ayan, so ngayon nagka-problema po siya sa kanyang kreya. Almost po umabot ng 500 plus and due for dialysis na si Nanay. At ngayon po ay continue. So kanina bumalik si Nanay kasi nag-claim naman po siya ng kanyang pension. Ayan, so diretso agad dito si Nanay kasi nga baka daw magastos naman niya yung pambili ng ating mga kapsula. Ayan, so hindi naman inuubos niya kasi nga nagtitira siya kasi wala na siyang trabaho, walang nagsusuporta sa kanya. So hinahati po niya. Since na ito po yung nakatulong sa kanya, talagang gumaling at lumakas yung katawan po niya, so every nagkiklaim siya ng kanyang pension, diretso po siya dito sa ating office. So, kanina nga, kasi nga, talagang natulungan na natin si Nanay. So, nahihiya po siyang pumunta dito na wala siyang pasalubong sa atin. Since nga, naiintindihan natin si Nanay na kahit sabihan natin, wag na Nanay. Kasi nga, ayan, isipin mo or panggastos mo na lang dyan sa pangangailangan mo. Kasi nga tayo, bata pa naman, kaya natin mag-provide, kaya natin magtrabaho na sila na dapat na binibigyan natin ng mga kumbaga mga sobra natin. Yan, so sila pa yung nagbibigay. Kumbaga po, pasasalamat sa atin na sila po ay natulungan natin, nadugtungan natin yung kanyang buhay. Kasi kung dati na nagdesisyon si Nanay Magdalena na magpa-dialysis, ano na kaya yung sitwasyon po niya? Gumagastos, hindi makapagtrabaho, hindi makapag-galaw-galaw, hindi makapunta sa atin, na walang kasama, na ngayon, umiinom lang ng products natin, malakas, at nagkukwento din ng mga about sa products natin, kasi nga, alam niya na magaling at nakalunas sa kanyang problema sa kalusugan. 'Di ba? So, si Nanay, dumaan po siya sa proseso. 'Di ba? Nagpa-consult si Nanay sa atin last year. 'Di ba? So, ngayon, continue siyang umiinom. Kahit magaling na siya, hindi niya po pinuputol yung pag-take. Kasi nga, minsan, nakaka-encounter tayo ng mga stress, nakakain tayo ng mga bawal. Ayan, so, kailangan natin ng proteksyon sa ating katawan. Kaya nga, laging sinasabi na ni Doc Joey, nadadaan tayo sa proseso. So, 3 months na detoxification. Ano yung detoxification? Kailangan po natin linisin ang ating loob ng katawan. Kasi nga kung puro mga toxins, mga basura, mga pagkain na hindi man kailangan ng ating kalusugan, 'di ba? So more on ang kinakain natin mga bawal. So si Amazing 4 ang magdi-detox po niyan. Mailabas yung mga basura na hindi natin mailabas. Yan. So after 3 months naman, yan, so yun na po ang kailangan. Palakasin natin yung ating immune system. Ayan, so pagpapalakas naman po ng ating resistensya.
So, after 3 months, yun naman po ay maintenance na lang tayo. Ayan. So, lahat po yan may proseso. Pero yung iba, gusto within 1 week, within 1 day, magaling na tayo. So, wala pong ganon. Lahat, dadaan tayo sa proseso. Katulad po ni Tatay Alfredo, Dr. Dedea, na natulungan na natin na ngayon po, nakakapagtrabaho na si Tatay Alfredo, na ngayon po, stockist na natin sa pawama nito. Si Tatay Alfredo, marami pong karamdaman. 5. Yan, so may high blood, may prostate, may diabetes, may catarata due for operation, may stomach pain. So, lahat po yun naayos ng ating products. Naayos po yun kasi nga may commitment si tatay. Ayan, so tuloy-tuloy yung inom. Kumbaga nagkaroon din po ng reaction, hindi nagpanik. Bagkus, humingi ng advice kay Doc Joey kung ano yung gagawin po natin. Hindi na kung ano-ano yung kinu-question natin. Ayan, so magtanong para matulungan. Ayan, so kasi kung hindi tayo magtatanong, ayan, hindi po mabibigyan ng answer or sagot yung ating mga katanungan. Okay? So, nakukuha po ba natin yan? Ayan, so medyo matagal kasi si Miss Len hindi nakapag-programa, kaya ngayon lang nakapag-programa. Ayan, so sa mga nag-aabang sa radyo, ayan, so talagang kada hapon, ayan, so pupunta yung mga pasyente natin. Inaabangan talaga yung programa natin ni Doc Joey kasi nga ito, nakakatulong sa ating kalusugan, di ba? Priority natin ang ating kalusugan. Kasi nga, anuman po yung mga dumadating sa iyong achievement, anuman yung profession mo today, kung wala kang magandang kalusugan, kumbaga po, useless. Diba? So, hindi masaya ang mga nararating mo sa buhay kung may sakit ka. Ayan. So, kaya nga dito sa atin, makalusugan at pangkabuhayan. Ayan. So, makakatulong ka pa. Ayan. Kaya nga dati, di ba, mayroon tayong bayanihan. Ayan. So, kalusugan, kabuhayan, at bayanihan. Ayan. So, bago tayo maging bayani, kailangan maging bayani ka muna sa iyong kalusugan, sa iyong sarili, bago ka maging bayani sa ibang tao. Kasi nga, paano ka magiging bayani kung ang sarili mo hindi mo kaya tulungan? Ayan, tulungan mo muna yung sarili mo bago ka tumulong sa iba. Ayan, so napakaganda, di ba? Ayan, so kasi nga, di ba, paano ka makakatulong sa ibang tao kung ang sarili mo hindi mo kaya tulungan? Ayan, so tulungan mo muna bago ka tumulong sa iba. Di ba? So ayun, kaya po sa lahat ng may mga karamdaman, katulad ni tatay kanina, ayan, so almost 30 years na nagstay sa Manila, binigyan ng mga gamot, pero ayun, si tatay po nag-surrender. Umuwi ng Bicol, hinanap si Doc Joey. Ayan, so kanina po pumunta dito sa atin at nagpakonsulta. At kanina, dumating din po si Miss Arian. Ayan, so from nito na nag-message po sa ating page. Ayan, si Miss Ariana. Ayan, batang-bata pa si father niya daw ay dating Marine. Ayan, so sabi kasi ni tatay, yan, nagtanong si Miss Arian, yan, good PM po, Doc. Yan, na-stroke po si Papa nung January 2023. Na-hospital po siya almost 3 weeks at naputulan po ng 2 ugat. Di po siya makakita nun, pero ngayon po, okay na, malabo lang po. Pag malayo. Ngayon po, okay na siya, kaso nahihilo pa po siya ng konti. Pag may iniinom po si tatay. So, alam na natin yun. Buda, may concern pa po ako na igwa po siya psoriasis. Muyan niya po itong mahalit na. Ayan. So, ipapadala sana po namin sa JNT. Pero, pumunta dito si Miss Ariana. Ayan. So, talagang pumunta sa office natin. Nakausap natin. Kumbaga, in-explain natin kung paano uminom ng products natin at ano yung mga bawal. Diba? So, kung gusto natin, mas maganda, pumunta tayo sa office or pwede naman po video call. Ayan, so online consultation through video call, 'di ba? So, kumbaga parang nagkakausap na lang kayo ni Doc Joey ng personal, 'di ba?
personal na kayong nag-uusap ni Doc Joey. Kaya po, ayan. So, 6:28 naman ang bilis ng oras, di ba? Kakasalang ko lang. Tapos na naman yung oras natin. Ayan, kaya po sa lahat ng gusto na magpakonsulta kay Doc Joey habang hindi pa po malala ang inyong mga karamdaman, magpakonsulta na po. Since free health consultation tayo sa natural medicine. Yan, so free health consultation po, Monday to Saturday from 8 a.m. to 6:30 in the evening. Ito po yung contact number ni Doc Joey sa 0910-44-82598 or sa Globe, we have 0917-853-8933. So, we are located po, dito lamang po yan sa Purok 1, Barangay 18, Cabangan West, sa Legazpi City and Front, Bangko Sentral ng Pilipinas. Yan, sabi ni Sir Jerry Tabilog from Catanduanes. Yan, dumating na po yung kanyang products. Nakuha na po agad. Dumating po agad. Ayan, so tayo po ay very legitimate company. Talagang hindi po kayo may scam. Mag-cost, darating po 100% ang inyong in-order na products. Kaya po yung mga malalayo, pwede po kayo mag-order through GCash payment po yan. Si Miss Tess Aquino from Camarines Sur. Ayan, so mag-i-stockish na po siya this coming November. So magre-resign na siya sa kanyang trabaho dahil po siya ay nahihirapan din. At ayan, gumaling po yung kanyang father. Ayan, so ngayon po may improvement na si tatay, kaya po mag-i-stockish na. Since na marami po ang gusto na magpakonsulta po dyan kay Doc Joey Bitito. Kaya ngayon, this coming November, mag-i-stockish na po siya dyan sa Camarines Sur. Ayan. So, kasi nga, diba, bago tayo magkwento, alamin po muna natin yung mga products ni Doc Joey. At so, kumbaga, patunayan natin sa ating sarili. Mauminom at sundin yung advice po ni Doc Joey Bitito. Okay? So, again, free health consultation tomorrow. Open po kami from 8 a.m. to 6:30 in the evening. So, maraming pong salamat sa inyong lahat. So, 6:30 na. Tomorrow, free health consultation. Bukas na bukas po ang ating office. Pumunta lamang po kayo dito tomorrow from 8 a.m. to 6:30 in the evening. Take note, sa lahat ng gusto na magpakonsulta po kay Doc Joey, huwag pong magpakonsulta kung talagang hinihintay na lang natin na talagang ayan. So, alam nyo na po yun. Habang maaga pa, magpakonsulta na kay Doc Joey. Huwag hintayin na malala na saka tayo pupunta kay Doc Joey. Kasi nga po dito, hindi tayo Diyos, bagkos ay itong products natin ay gawa ng ating dakilang Panginoon. So, lahat ng bagay again, dadaan tayo sa proseso. Once again, my name is Miss Len. Sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joey Bitito and to our Vice President, Ma'am Ann Bitito Bincena, this is Bin Kalusugan, Kabuhayan at Kaunlaran. Of course, sa aking partner na si Miss Angel. God bless you all and see you tomorrow. Kalusugan at bayanihan. Makinig para sa mabuting kalusugan. Makinig para umasenso kasama si Doc Joey Bitito. Alamin ang mga benepisyo